Good morning guys! Get ready na naman tayo! May salamin na ako finally. Kahapon na nagpa-laundry kami, dumaan kami sa parang makeup store siya. Tapos meron, nagbibenta sila ng salamin. So finally, meron na tayo guys. Ang hirap din ha, yung salamin ko before this big one is ito lang, yung Becca ko lang na highlight. And ito lang talaga. Tapos, kakaiba pa yung lighting dito. At least ito meron siyang, okay lang ba to? 5 times na zoom. Tapos ito normal lang. And maganda actually siya. $4.99 ko siya nabili. So yung plano today is punta kami sa 9/11 Memorial. Buti na lang carpet. Kapag ikaw nabasag, ewan ko na lang talaga. Get ready muna tayo. Hindi ko binasa yung buhok ko. Isi-straight ko lang siya today. Kahapon napansin ko na yung makeup ko, lalo na yung foundation ko dito sa around my nose, nagki-cake up ng konti. Kahapon ko lang siya napansin sa foundation na to. Siguro kasi ang lamig-lamig na yan, nagki-cake up siya. Hindi kasi ako nagre-retouch. So, hindi na lang ako magpa-foundation. Concealer na lang ako, guys. Kasi today, hindi din ako magre-retouch. Ay, actually, yung ginamit ko na primer kahapon, ito, The Ordinary High Adherence Silicone Primer. Actually, magpa-foundation pa rin ako, pero ito yung gagamitin ko, guys. Yung Hourglass na Veil Mineral Primer. And see kung may kaibahan. Kasi kapag ito hindi nag-cake up, then that means dahil siya sa powder. I mean, sa primer, diba? Diyan kami pupunta guys. Ang busy, grabe. Labang! Grabe ang busy guys. So doon kayo mag-order. Tapos sila nagbe-bake sila doon o sila kuya. And then dito magbabayad. Dito. Ang dami-dami tao. I love you, babe. Dito kami sa Starbucks guys. Ang ingay. Grabe yung sedan. Bacon and egg yung sa kanya. Bacon, egg, and cheese. Yung akin, yung plain lang. Yung may, yung may cream cheese. Ang laki. So, si Dan, ewan ko kung nasa siya bar, nag-order siya ng coffee. Guys, dito na tayo sa 7-Eleven Memorial. Ano siya guys, ang ganda ng mga buildings. Like yan especially. Ang ganda niya tingnan. Tapos sa baba niyan, Westfield na shopping center. Sabi na, punta tayo dun. Ano to? Pool? It says pool? What? What is that there? In the middle? The fountain. Ah, the fountain. Okay. There's two. Ang gaganda ng mga building. The buildings are really nice around here. Around the fountain, they got the names of everyone that was killed. 5,000 or 6,000 people. Ito yung mga ano guys, pangalan ng namatay sa 7-Eleven attack. So, nandito siya guys. O, yung mga pangalan. And this is all around the fountain. And nasa, yan. Ay, cool! Punta na kami sa museum, guys. National September 11 Memorial Museum. Dito tayo.
I think that's the group check-in. It says group check-in. Alright, good. The entrance is around. Hanapin natin yung entrance, guys. Marami ding tao dito. So, kaharap siya nung pinakita kong magandang building kanina. Dito lang. So, kanina, umikot kami doon. Inikot namin yung memorial pool doon. Tapos balik kami dito. Ang daming tao, babe. Daming tao, oh. Got our tickets. Where's your ticket? Nagbayad na kami online, guys. Pero kailangan mo pa rin mag-line para makuha talaga yung paper ticket. Kahit na nagbayad ka na online. Ano ka tayo, babe? Toilet tayo. Ihing-ihi na ako kanina pa. Guys, nag-ano lang kami ng headphones at saka ito device. $7 each. Ano siya, guys? Touchscreen na siya. By station siya. So, punta ka first station. I-click mo to. Play audio. And then, merong magsasabi sa'yo ng ano. Parang itutour ka niya. So, yeah. Let's go, babe. Kailangan mo mag-leave ng ID para makabili ka nito. Ano, maka-rent ka nito. Kasi ibabalik mo sa kanila mga yan. Alright, let's go. Where's mine? Buang ay. Here you go, my love. Thank you. Punta kami sa, where are we going again? Sorry, sa ferry? That's the Staten Island. Southern Island? Staten. Huh? Staten. Staten? Staten Island. Parang dun yung ganun. Statue of Liberty. So, tapos na kami dun sa 9-11, guys. Yung headphones na $7, hindi siya like needed talaga. Kasi may mga information naman dun sa ano eh, sa museum. Like, meron namang mga audio din. Meron ding mga ano dun, mga sulat-sulat. So, you will be well-informed naman. Yung nasa headphones, ano lang siya, guys, parang additional information. Tapos, it becomes like, it can become really emotional kasi may mga, like, mga tao doon na nag-share ng mga personal experiences nila, ganun. So, yeah, pero you don't have to get it. Kasi, ano siya, lalo na kung marami kayo, $7 each. Though, you can, parang pwede atang mag-download ng app, tapos, ikaw na makinig sarili mo. So, magdala na lang kayo ng sarili niyong headphones because I think you can do that. Parang narinig ko, sabi ni ate na pwede mo siya i-download ng sarili mo. So, yeah. Looks like this is this a new one? Maganda. It looks better model. Yeah. Modern tong ano na to, guys, subway. Modern siya tingnan compared sa mga subway na napuntahan namin.
to the pub Tony told us about. There it is. Where is it? The rabbit. Ah, dead rabbit. Sabi ni Tony, kung tayo kami. Cheers, Tony. Dito na kami, Tony. It's pretty cool. Maliit siya, pero meron naman siya sa taas. They have an upstairs as well, babe. You gonna cheers, Tony, as well? Yeah. Cheers, Tony. I got my liberty. Cheers. Yan lang yung kaya kong inumin, guys. Siguro mga dito pa nga yung nainom ko eh. Kasi si Dan uminom. Hindi ko na kaya, baka malasing ako, guys. Diyos ko, ang dami pa namin lalakarin. Oh, nagugugol pa ng mga lalakarin namin. Tapos na kami sa ano, guys, Dead Rabbit. It was interesting. It was cool. How went that well? It was a good rest. Yeah. Oo, nakapahinga din ako. It was close. Yeah, hindi din siya ganun kalayo sa ferry. So, it's good. And si Dan yung umubos ng beer ko, yung pinakita ko sa inyo kanina. Hindi ko kaya. Kapag inubos ko yun, wala. Malalasing tayo, guys. Punta kami sa Central 21? Yeah, we need to know the dongle, babe. Okay. I-on natin yung dangle. Ay guys, nakalimutan ko pala, hindi ko nasabi sa inyo. Bumili kami ng data. $40 for isang buwan na siya, guys. Pero it only has 10 gigabytes of data. $40. Ano siya? T-Mobile. Ito. You're fine too, babe. Yeah. Put that in your bag. Okay. So, itong dangle na to binigay sa binigay ng kasama niya sa work sa kanya kasi nagpunta din yun ng US. Kasi hindi lahat ng lugar dito, guys, may wifi. So, kailangan nyo ng ganito kung gusto nyo, kung hindi nyo alam kung saan kayo pupunta, especially. So, ito yung ginagamit namin pang maps. Hindi pa naman siya nauubos kasi ginagamit lang namin siya pang maps. Sabi ko, or Instagram. Sabi ko sa kanya, wag mag-stream ng videos. Guys, nandito kami. Ala! Totoo nga! Danny, you're right. Look at them. They're rubbing his balls. They're weirdos. Nasabi nila, guys. Sabi kasi ni Dan, ang sikat-sikat daw nito. Tingnan nyo, ang daming tao. Nag-line sila. Tingnan mo, there's a queue. Sabi nila, kapag nirub mo yung balls ng bull, good luck daw, guys. O, tingnan mo si Kuya, nirarub niya talaga sa likod. Si Dan gusto niya na ng good luck. Hindi mo na. I'm not gonna lie, take a photo. Ah, okay. Sabi ko sa kanya, ano bang napaka-special ng bull na to? To sabi niya, pang daw, something financial. Na good luck daw siya. So, it gives you like good luck financially? I don't know what it does, babe. Seriously, I don't know what it does. But you said, okay. Baka siya, guys, good luck pang ba? Pang mayaman, para yumaman ka. Pang mayaman, para yumaman, ewan ko. Kasi may tao talaga dun, nirarap niya talaga yung nakakatuwa. Hindi namin alam yung storya ng bull, pero ang sikat-sikat niya, siya na talaga. Now, lakad-lakad kami. Punta kami Wall Street, sabi na Dan. Now, what's at Wall Street, hala? TJ Maxx. We're shopping. What else? It's a financial district. Okay. Guys, upo lang kami dito kasi may mga na-replyan si Dan ng mga emails. Yun din yung isa sa advantage na may dangle kasi kapag may mga importanteng emails kami nare-receive, makaka-reply kami agad-agad kasi meron kami internet. Na yung nasa lips ko is yung Dear Darling Tin ng Etude House. Available siya sa YesStyle. Ang ganda. Nag-retouch ako isang beses lang after namin sa Dead Rabbit. Ready? Yeah, let's go. You look good. Diyan kami pupunta, guys, sa Westfield na mall, and look, it says Italy. Gusto i-check ni Dan. Ang ganda tingnan ng mall nila, babe. Oh, the mall looks really good, my love. Ang ganda ng lighting dito.
Ito yung loob ng mall, guys. Ito yung na-film namin kanina na very nice looking na building. Yung pag ganun. Ano yung pag ganun? Wait sa guys. Kasi gusto ko pumunta dito sa Kate Spade. Ano sila? 30% off. I'm not sure kung lahat. I don't think lahat. Ang cool. Ang ganda ng lighting. The lighting here is amazing, babe. You're right, sorry. Diba parang akong uod? It looks nice with the black. It's very warm. Turn around, babe. Babe, where are we? Where are we? Italy. Look at that. What's that? That looks good. Prawns. Ang cool dito, I just want to get guys. this to even eat at home. No, we won't get to eat it. Oh, get it now. If you want to get it, eat it now. Nah, don't matter. Saba, oy. Dito kami guys sa Italy. Ano siya guys? Social na grocery shop na merong food court. Like, pwede kang bumili ng mga groceries. Tapos, meron din siyang food court. May mga fresh na mga meat. Dara, babe. Oh, sa rotisserie. Okay. Yeah, let's see what he's serving. Chicken He's wala. cutting something. Chicken. Ito yung gusto kong tingnan kanina, kaya lang wala si kuya. Looks good, babe. Chicken. May seafood din dyan sa harap, guys. Look. Yum. Oh, yum. Daming pagkain. Oops, dadaan si kuya. What did he say? I said the best chicken was next to your mum's house in the Philippines. Babe, what are these? The cheeses you find in Italy. Mozzarella, mozzarella, balella, buffalella, pepperino, Tarantino. What did you get, my love? Ravioli. Ravioli, guys, yung may truffle. Black truffle. Looks good. Tapos meron siyang bread. Isa lang yung in-order kasi hindi pa ako masyadong gutom. Nag-Dunkin Donuts kami kanina. Kumain ako ng donut. Good. Is it good? Yeah. That's good. Ano siya? Medyo mahal siya. 20 something. And we are trying the Italian Coke. mole cola. Is that how you say it? I just made it up. Mole cola. Hindi namin alam, guys, kung paano yun i-pronounce. Is it good? Do you like it? Oh. Guys, after ng sobrang habang lakaran at sobrang habang oras namin sa subway, we're finally here sa Cats. Yan yung gusto niyang puntahan, guys. Kumain na kami kanina, diba, ravioli? I ate most of it kasi si Dan gusto niya talaga pumunta dito. It's been here since 1888. Okay. 1888. 1888, people. 1888. Masarap daw kasi yung ano dyan, guys. Ano nga ulit yun? Sandwich. Yeah. Hala. Sige. Mamadali si kuya. So, ganyan siya, guys. Yep. Alright, let's go, babe. Cats. Delicats. Okay, hindi ko na ma-pronounce yan. Alright, let's go. Hi. Good, thanks. I'm busy, guys. I'm busy. Dito kami sa loob, guys. Pastrami. What is it? Pastrami. Okay, I don't understand that. Yan yung pinunta namin dito, guys. Diba? Ang laki. And then we have some pickles. And tingnan nyo lahat ng artista na pumunta dito. Sila lahat. Yan siya. Yan. Diba? Hindi ko kilala. Kilala ko yan. Hindi ko lang alam pangalan. Huwag kayo. Yan. Sikat nyo, guys. Ang daming tao. To think ka na gabing-gabi na. Wait, babe. Is it worth it? Is it really, really, really good? Do you recommend? Yeah. Babe, recommend it. I recommend it. Come on. Oh, that's massive. Is that beef? Have a bite. Laki naman ito. You gotta bite the meat, you gotta bite the meat more than that.
Yeah, good. Really good. Tapos na si Dan, guys. Yung ganap nila dito, guys, is pagpasok mo, bibigyan kanila ng ticket. So, tag-iisa kami ni Dan. Tapos, kapag nag-order ka, nilalagyan nila ng number. So, ito yung order ni Dan sa sandwich niya. Tapos, ito yung in-order ko drinks. And, yan, babayaran mo yan paglabas mo. Yan lang. Cash lang siya dito, guys. Parang hindi ata pwede yung card. Guys, nandito na kami sa Subway. Pauwi na kami. So, yung nabayaran ni Dan, mahal yung sandwich, guys. $27 yung sandwich lang at saka yung drink. So, sandwich itself is like $22. Mahal siya, but is it worth it? Yeah, worth it. It was really good? It was good. Yeah. So, kung punta kayong New York and mahilig kayo sa mga pagkain na ganun, it's actually good. Nisip ko, masarap yun with rice. Ang sarap ng meat. Ang init dito, babe. O, diba? Ang daming reklamo. Init, lamig. Pero ang init dito. Anyway, uwi na kami, guys. Yun na yung vlog. Salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already.